Hoy! Sorry. Kaya ka mangisan footage! Kaya ka mangisan footage! Saan material o? Like everything about it. Keniken lugar taong Pampanga, mi samutan ta ng mialiwaliwang kultura. Pauli da rening samut a kultura, mi samutan niya naman ing Kapampangan. Ing kaya katamong amano specifically, with different languages. At mi sanay ta na kiyang pa mag-code switch, which is switching from one language to another, even mid-sentence. Kalupan na ning gagawin kong any, I started my sentence in Kapampangan, and then I finished it in English. Code switching. Thank you very much, college education. Uling ka niyan. Eta mo ay wasan na misamutan na rin ng Kapampangan. Balamuan niyang sisig misamutan niyang ebo na pong mayonnaise. Please watch our episode about sisig on our Facebook and YouTube channel on why we are ranting about this. Ing gagawan tamo ngayon ilista tala rin 5 commonly misused words na balata mo Kapampangan la, when in fact, they are not. Disclaimer guys, don't get us wrong. We're not perfect in the use of the Kapampangan language. So nung ati kayong mang-ikit or dindam kayong video ngayon na you are not in agreement to, just like our page. Subscribe ako mo kay YouTube channel mi, tas like yung Facebook page mi, kasi mag-follow kayo yung Instagram chat, Twitter account mi, @WeTheLocal. Yeah, bye. Wait nung nanumang sinabi na, basta mag-comment na kayo mo, buset. Gagawan mi mo rin ni bangkat na masustain yung authenticity na ning Kapampangan language at emi samutan ebon. Ing kaya katamong amano. Patse emi samutan ebo ning Kapampangan language, we can thusly, proudly call it our own. Ewari masanting ita. Alright, our first word for this episode is buti. Buti is derived from the Filipino word mabuti, which means good, o kaya at least. Babe, buti na mo. Nag-text ko kaya ka na bengin eh. Nung ali siguro, muwana ka na naman ka na ako. Buti napin, mag-text ka. Kung ali, makaya dyan kutsilyo ko. Saksakan na ako, sakit ka talaga, butok yung biya ko. Sige, ako mag-reply. Imbis na sabyantahan mo buti, we have the beautiful Kapampangan equivalent of the word siba. O pare, kumari mo na ikakulit. Hindi na pa mag-text ka king messenger. Tsuko mo kanyan king bali. O yan ay nga mamuang ko eh. O si Mapi ako, ala ko pa niya ng cellphone. I'm one with nature. O ne? O si Mapi ba niya yung video ngayon eh. Nyano nga kaya kayo, nako mag-cellphone. Pero wish you yan, baka tayo na ako guguluan ng asawa yung patse bisa ako lumwal. Ano? Sorry ma'am. Joke ito. Next word is diba. Diba is a contraction of the Filipino phrase hindi ba, which is used when sometimes you're not entirely sure of what you're trying to say. I don't know if that made sense, pero ikaw ng bala, gets yun eh. Di ba? Agli, isip ko pala. Malyari mo kong pandam gaya, sagyan. Bakit mo ka? Di ba magpagas ko? Amo, di ba may pagkas ka pa napon, di ba? O pagas na ka na namang hini, kako mo yata pera. Oo, muring gas ka rin. Siyempre, bantang mga tipid ka to. Ba- Mama ko tayo bukas. Ano? Bukas pa ito, o ka pagas, bukas. Kung hini ka pagas. Uwi na kami ma. Pagas na ako. Ay, lalakad kang lalakad. Alak! Instead of using diba, we have the Kapampangan equivalent of tewari and ne. Ang tanong. Bakit? Ginano ko? Ika, tewari sabi mo ya ako mula mo. Nirito kaya ba mo niya misakin ko spot, kita ka mambabae ka na. Ay, ginoo ko. Tewari, sabi ko kaya kitang office mate ko mo ito. Ika, loko mo kapi kanyang paldakanda ka bituka. Speaking of bituka, the word bituka is the Kapampangan word for the Filipino word isaw. Meaning, aliya po Kapampangan word pala, in isaw. Oy tengem balo. Oddly though, bituka is also a Filipino word, pero mas Filipino ya po in isaw. Next up is the word pero. Pero is the Filipino word for however or but. But we have a Kapampangan alternative for that, which also has 2 syllables like pero. It's one. Ma, muna na ako. Gawa kaming project na. Pero yak pa sigurado nung nangoras ko muli. Wa, sige etong! Ano kauli mo, ako sigurado nung pamuklat na ka pang pasbol. Balami ka naman makatukot ng Kenny, di paring alte. Naman, oo muna na ako. And finally, our last word for this episode is the word tanan. This one's kind of a rare one.
Kasi all this time balata mo ing tanan Kapampangan word ye. The Kapampangan word for tanan is actually pusitara, which is actually elopement in English. And in Grupo Dari Kong Ruston Banal, ginawa lang YouTube video about it years back. So ayun panalben niya. O ito, yariling video mi, ala na akong boses, sila naman. Kung ati kayong topic na bari nyo i-feature me, please comment on the section below. On the comment box below. Kung atin namang Filipino words na ating equivalent kayong Kapampangan na masanting mo rin, let us know. Let us know. Yes, and if you like this video, please share it and subscribe to our YouTube channel, like our Facebook page, and follow us on Instagram and Twitter at Quinto. Alright, bye-bye guys. See you around. Guys, like chicken. Topics na bari nyo i-feature me, please comment on the section below. Comment section below. Comment on the section below. Go to our YouTube channel. O ma, ko balo nung Shout out to Otan, my man, for helping us out with this video. Hans, Chu again, mag-edit. Iya po mag-edit. Bruno, Bruno Bell! amis daw pare.